kahoy dito. Daming kahoy. Daming kahoy. Ang dami. Puro kahoy. Hanggang dun. Daming kahoy. Puro kahoy dito. Puro kahoy dito. Look. Oh no, dead end. So may palabas dito. Yun. Ayun. Ha! So nakalabas tayo, guys. Nanbabo Kabalen, welcome to Pampanga. Guys, for today's video, nandito po tayo sa Angeles City and we were invited by this new business or company that will benefit mostly yung sa mga construction company or even mga nagpapagawa ng bahay, guys. You might see your item here. Samahan niyo ako. Let's go! Welcome to RAJ Wood INC Corporation, where quality meets craftsmanship. We are located here at Neoart, Sapalibutad. Let me give you my understanding according to our orientation dito sa company na to. So notice, guys, ayan sa likod natin, ang daming mga items for construction, mainly sa mga modular cabinets, even wall decorations. Yan makikita natin dito, ginagamit nila yan. So si RAJ Wood Incorporation po is actually the cheapest and main distributor ng mga ganitong items directly coming from China and dito po sa Pampanga. So ayun, it's good news sa mga construction company, mga interior designers, mga furniture makers. So you might want to check this out. This is one of the cheapest in the market. Live seller dito sa RAJ Wood Incorporation. So ito na po ang mga tinitinda natin. Ito mga marko ay ginagamit sa bahay. Ito yung mga melamine. Ayan. Kapag nabubusit ka sa asawa mo, pwede mong ihagis sa kanya. So, madami po akong tinitinda. Ayan. Sobrang dami. Pwede niyong tignan. Pero, syempre, ito yung pinaka-main product natin. So, pwede kayong mag-order online sa Tabla. Okay. Welcome to RAJ Wood! Thank you, Lord! No. Ayoko umiyak. Grabe. Parang I can't believe from dying. Tapos andito tayo ngayon sa mga taga-RAJ Wood. Yung mga nag-resign sa work nila para tulungan ako kasi alam niyo naman yung past history ko. Thank you kasi ayun talaga hindi niyo ako binibigyan ng stress. Thank you Pastora, Pastor, sa family ko na sa lahat. Love me like I love you, and that always gets me down. I will carve it in and I'll make you feel like you on the cloud and you can't sit still when we on the floor, when I'm on the force, when you use the force, there's no problem.